Yo, what's up mga kaleki? Magandang araw sa inyo. Ngayon ay nandito tayo sa Divisoria at papasukin ko itong 168 Shopping Mall. So kung hindi ka pa dito nakarating at gusto mo makita yung sitwasyon ngayon dito, tara samahan nyo akong bumili ng kung anik-anik at mag -ikot, ikot tayo dito para makita nyo na rin kung anong sitwasyon dito ngayong panahon ng pandemic. So, yung entrance na pinasukan ko ng 168 ay sa likod, back entrance yon Mas malapit kasi doon yung daan. Galing kasi ako ng parking ng Lucky China Town Mall. So, ngayon, nandito na tayo sa loob ng 168. Actually, dati, wala naman tong 168. Pag sinabi mong Divisoria, uh, hindi ito yung mall na sikat. Ang sikat na mall sa Divisoria is yung Tutuban Mall. Kaya lang, ngayon, nasunog kasi yung Tutuban Mall. Eh. Kaya ang mga bagong generation ng tao na pumupunta sa Divisoria, ito na yung napupunta nila, yung 168 Mall. Bukod sa nasunog na nga yung Tutuban Mall, eh, uh, itong 168 na yung easily accessible, mas madali na itong puntahan kasi ito yung medyo nasa bungad. Yung totoong Divisoria ay dun pa sa dulo. Mayroon Divisoria Mall eh. So, pangalan talaga ng mall niya ay Divisoria Mall. Minsan, ipapasyal ko kayo doon, papasukin natin yon. Pero dito sa video na to, ay dito muna tayo mag-focus sa 168 Mall. So, ito yung itsura ng loob ng 168 Mall. Hindi na ako magsasalita para marinig nyo yung mga pinag-uusapan ng mga nasa paligid natin. No? Para ma-feel nyo rin na nasa labas kayo, nasa, na dito kayo mismo sa Divisoria 168 Shopping Mall. Ayan mm -hmm.

So hindi ganun kadami yung tao. Maraming tao pero hindi ganun kadami tulad noon na walang pandemic. Tapos mahirap maglakad, mahirap maglibot kasi medyo ang hirap huminga kapag uh, naka face mask ka at face shield. Tapos syempre nakakatakot din magdidikit. Social distancing pa rin tayo kahit paano. Pero minsan hindi mo maiwasan wala nang isang metro yung pagitan mo sa kanila dahil masikip nga yung daanan. So, ingat-ingat na lang talaga magbaon ng alcohol, wag alisin yung face mask, face shield, wag umawak sa mukha hangga't hindi nag-alcohol. 'Yun lang para makaiwas sa sakit. Tapos pag-uwi ay naliligo kami, <laughs> shower kami pag-uwi. Yung mga tao medyo nakapag-adjust na sa virus, hindi na sila masyado takot. Although nandoon pa rin yung konting takot na baka mahawa pero alam na nila kung paano gagawin para makapag-ingat o para maiwasan yung virus na yan. So, hindi kasi tayo pwedeng tumigil na lang. Wala na tayo. Hindi tayo gagalaw. Kailangan nating ipagpatuloy ang buhay kahit nandiyan pa yung virus. Eh. Ang tingin ko dyan sa mga stall na yan ay pare-parehas lang. Ilang beses na ako dito nakakapunta pero di ko talaga makabisado yung mga pasilyo dito. Para magkakamukha kasi yung mga tinda nila. So, pag ako lang mag maliligaw ako dito. So, si Mrs. Kabisado niya yung mga sulok-sulok dito. Yung mga pupuntahan, alam niya, eh, matandain siya sa mga <laughs> lugar. So, hindi kami maliligaw may kasi may tour guide ako. So, may mall kasi sa kabila, sa likod, 168. May mall sa harap, 168 pa rin yun. Tapos, pag lumabas ka, sa katabing mall, meron namang uh, 999 shopping mall. So, magkadikit lang yung dalawang mall na yan. At halos parehas, halos magkamuka. <laughs> Kaya nakakalito. So, bago pa matapos ang taon, gusto ng pamilya ni Mrs. magpagawa ng family shirt para pag nagpa-picture maganda daw. So nandito na kami sa mga gawa ng mga t-shirt. So ililayout pa nila yung design tapos maganap sila ng mga t-shirt na sizes na kakailanganin namin at ipe na nila yan. So medyo matagal yan. Kaya naman magikot-ikot na muna tayo. Dito na muna tayo mamasyal sa paborito kong puntahan dito sa Divisoria 168 Mall. Ito yung tindahan ng laruan dito sa may ground floor at medyo masarap magtingin-tingin kapag pupunta ako dito, nagiging isip bata ulit ako. Nandito kasi yung mga favorite childhood anime characters ko. So, ayan, sila Naruto, si San Goku, yung si nasa kanan, si Pain, tapos yung nasa may ahas, si Orochimaru. Although, itong mga laruan dito, yung mga toys dito, ay hindi original. O, kumbaga, knockout or bootleg lang, kung tawagin. So, fake. So, ayan, si Luffy, si Sanji, si Nico Robin. <laughs> So, ang sarap pagmasdan, ang sarap tignan. Lalo na ako, kilala ko yung mga characters na yan. So, bumalik yung isip ko sa pagkabata. Actually, matanda na ako na lumabas yung mga anime na to. Ngayon, uh, kikwento ko na lang sa inyo ang alamat ng mga Hokage. Yung Hokage na word kasi, pag sinabing isa kang Hokage, uh, chick boy ka or babaero ka, magaling kang mga chicks. So, hindi talaga yun yung meaning nun. Yung Hokage kasi, siya yung pinakamataas na position sa pagiging shinobi o pagiging ninja. Mga ninja kasi to sila Naruto eh. So, ginamit yung Hokage sa mga babaero kasi parang nang ninja, tumatakas ka sa misis mo or sa girlfriend mo para para kang ninja kung mambabae eh. kasi mga ninja, 'di ba, umakyat sa bubong, hindi nakikita. Uh, ma parang palos kung kumilos yan yung mga ninja so ang pinakamataas na position sa Konoha or dun sa Hidden Leaf Village sa tirahan nila Naruto sa city nila ay tinatawag na Hokage so yung nasa gitna yan ang unang Hokage siya yung creator ng Hidden Leaf Village o nung Konoha so ang pangalan niya is Hashirama Senju so yung nasa likod si Madara Uchiha sila yung pinagpipilian para maging leader o pinuno ng Uh, hidden Leaf Village. So, ang nanalo si si Rama Senju. Yung pangalawang Hokage, itong nasa pangatlo, yung kulay blue yung suot, siya naman si Tobirama Rama Senju. Actually, mali yung arrangement nila. Yung pangalawa, kasunod ni nung unang Hokage, yung pangalawa dyan sa alignment. Yung matanda na yan, yan ang pangatlong Hokage, which is si Hiru Sen Saratobi, na nagretarian yan, kaya tumanda siya, Hokage pa rin siya. nag siya, ang sumalo ng pagiging Hokage ay si Minato Namikaze, yung yan, yung kulay dilaw yung buhok. Yung katabi ni Naruto. Si Naruto yung nasa gitna. Tatay niya yan. Ang problema, namatayan si Minato nung umatake yung Ninetale Fox. Kaya, bumalik kay Hiro Sen Saratobi yung matanda. Yung pagiging Hokage. Ang panglimang Hokage yan, yung sexy na yan, si Chuna de. <laughs> Tapos, ang uh, pang-anim na Hokage, yung senpai nila Naruto, nasa likodan, si Kakashi. At ang pitong pampitong Hokage ay ito, si Naruto. So, di ba, pwede rin ako maging vlogger ng anime. Ang gusto ko kasi sa istorya ng Naruto is yung moral lesson. Si Naruto kasi ay isang bata na walang kwenta. Tingin sa kanya ng lahat ng tao ay walang mararating. So, tampulan siya ng tukso tapos mahina pa yung kote niya. Pero dahil sa kanyang pagsusumikap sa buhay ay nakamit niya yung respeto ng bawat mga karakter doon sa animation. na yan. So, very inspirational yung istorya ni Naruto dahil galing sa wala, nakuha niya yung pinakamataas na pinaka naging successful na ninja doon sa batch nila although nung una ay isa lang siyang walang kwentang bata so parang sa mga exam lagi siyang bagsak so yung Hokage Award ay sa pagiging shinobi o pagiging ninja ay kagalang-galang karangalan yon pero sa Pinas pag sinabing Hokage yung isang lalaki ay Parang payabang na isa siyang babaero at magaling yung mga diskarte niya sa chicks. So, yun yung meaning ng Hokage sa Pinas. Napalitan natin. Ang galing talaga ng mga Pinoy. <laughs> napalitan natin yung totoong meaning ng Hokage. So, inaabot kami ng gabi kasi may pinuntahan kami, may binili kami sa may divisorya mismo. Tapos, nakita uh, niyo, sarado na yung mga stall. <laughs> At mabalikan namin yung t-shirt na pinagawa namin. Medyo matagal din kasi nilang gawin. Maraming nagpapagawa. Uh, nung Lunes lang 'to, December ano bang petsa ng Lunes? December 7, 2020. Pagdating ng second week, third week, malapit na magpasko ay sigurado dadami pa lalo yung tao rito at mas magiging busy yung mga mapagawa ng mga ganyan t-shirt. So tatapusin na muna natin yung video tungkol dito sa 168 Mall sa Divisoria. At may iba pa akong mga video footage dun mismo sa Divisoria sa labas ng kalsada. At sa kabilang video ko na lang gagawin ni edit yon. So abangan nyo na lang para makapamasyal din kayo, makapunta kayo ng mismong Divisoria. So tatapusin natin tong video to sa dalawang shoutout lang. So unang shoutout ay para kay Maeng The Great Ramos. Thank you very much for watching. At ang last na shoutout para kay Agustin Reyes na isang senior citizen. Retired na siya, hindi siya makalabas. Salamat sa pagpasyal sa akin. God bless. God bless din po at uh, thank you very much for watching at sasama pa kita sa iba ko pa mga biyahe. Kaya naman kung hindi pa kita na siya shout at uh, gusto mo ma-shoutout ay mag-comment ka lang at ilike mo yung video nito. Thank you very much. Hanggang sa muli. Paalam.